Hi mga best! So ito yung look na nag-create ko for this tutorial. So if you like it, keep on watching! So mag-start ako, gagawin ko yung aking eyebrows using the NYX eyebrow pencil. Gagamitin ko yung Wet n Wild na palette and then mag-start ako ng transition shade. Then gagamitin ko yung light brown para sa aking crease. Ngayon naman yung brown on top of the light brown. Tapos yung dark brown, lalagay ko lang yan sa outer corner ng crease. And then tap-tap lang para hindi masyadong madami at makalat. Using the smaller blending brush, ginamit ko ulit yung light brown and then lagay ko ulit yun sa crease kung saan ko siya unang nilagay. Ngayon naman, using a flat brush, lalagay ako ng concealer sa half ng eyelid ko. And then, gamit ang blending brush, i-blend ko yun sa kulay ng nasa outer corner. Babasain ko yung brush para yung paglagay ng kulay mas intense. Ang gagamitin ko is dapat yung light green, pero nag-change ako ng mind kasi hindi siya masyadong halata. So, idinip ko ulit siya and then kinumbine dun sa isang green. So, yung dalawang green na yan, combination yan nung nasa palette. So, using yung same brush, nilalagay ko lang yan sa lower lash line but halfway. Ngayon, gagamitin ko yung highlight and then nilalagay ko yun sa on top of the eyeshadow na green para mas shiny siyang tignan. At syempre, lalagyan ko ng highlight yung sa may baba ng eyebrows. Highlight naman sa inner tear duct. Then now, foundation na tayo. Gagamit ako ng sponge. Wet yan kasi para sa akin it's easier to blend and I like the finish kapag basa yung sponge ko. Ngayon naman, gagamit ako ng brush para sa lower lash line ko. Ito yung kulay brown na, dark brown na ginamit ko kanina sa outer corner ng eyelids. Then yung light brown naman. Then blend ulit. Now, tapos na yung eyeshadow. So, move on na ako sa concealer.
use the same sponge na ginamit ko kanina for foundation. Now it's time to contour my nose. Then I will use yung face powder ko. Pinaka pang setting na nung setting powder ko for my concealer. Now it's time to contour my face. And then, blush on naman. Now, it's time to highlight at pakinangin. Pakinangin! Ano nga ba yung pakinangin ang aking face. Now, it's lipstick naman nang mabuhay ng onte ang aking mga labi. Ngayon naman gagamitin ko yung highlight powder on top of my lipstick pero sa middle lang. Then I'll use brown eyeliner para sa lower lash line. Tapos yung nude naman sa mismong water lash line. And now, mascara naman. Now I'll use black eyeliner para sa wings for my eyes.
maglalagay na ako ng eyelashes. I chose Demi Wispies by Ardell para natural looking yung eyelashes natin. Then, I'll use an eyelash curler para ma-mix yung fake lashes tsaka yung original lashes ko together. At ayan na yung final look. Sana mga best nagustuhan niyo yung final look, and if you do like it, please subscribe para naman makita niyo yung notification pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you!